Hello guys, good morning. Ngayon magtatay naman ato ng rubber shoes. Hindi ito katulad dati na yung tay ko nasa ilalim yung tay. Ito naman sa gilid naman. Ito sana guys, pwede sana sa masin ko sana tatahiin ito. Kaya lang, ipakita ko naman sa inyo kung paano naman magtay nung nasa gilid naman ang tay. Hindi katulad dati ng video ko na nasa ilalim. Ngayon guys, yung tayo ko nito, hindi ako maglalak. Hindi katulad yung dati kong video na palagi ako naglalak dito kasi sa ilalim naman ito dinadaan yung tayo. Ngayon naman, sa gilid naman, hindi ako maglalak dito ng ano, bawat diyan ang kara, hindi ko nilalak yun. Naglalak lang ako dito pagdating na po sa dulo. Ngayon guys, dalawang klase yung sinulit guys na ipakita ko sa inyo. Kasi may kaibahan kasi ito guys eh. Itong isang sinulid, iba yung ano niya dito, iba yung pag ano ba, ano ba tawag dito? Hindi katulad nitong isang sinulid na madali lang siya maano. Nakita niyo guys yung ano, yung dulo niya. Madali lang siyang matanggal. Iba. Ito naman, kasi imported to eh, hindi masyadong ano, kaya pag nagtatahi ako na itong ginagamit ko, dire-diretso na po yun. Ito naman, ipakita ko sa inyo kung paano ko magtahi nito na parang may kaibahan kasi madali lang kasi itong ano eh, parang buhaghag siya eh. Kaya lang na ipakita ko sa inyo kung paano magtahi ng ganitong klaseng sinulid na pag naitahe mo na, hindi siya ano, parang yung lubid niya, parang ginakaganon pa rin. Kasi minsan kasi pag nagtatahe ka, pag hindi mo gamitan na, kailangan kasi ito guys, pag nagtahe ka, parang itwist mo siya ba, ganon. Pag hawak mo sa sinulid, pag sabay hila mo, sabay twist. Tinitwist mo guys para yung ito, hindi siya matanggal. Parang bumabalik siya sa pag ganun niya, original. Kasi ano kasi yan, iba eh. Kaya pag hindi mo tinitwist yan, yung tayo mo dito, ganun ang resulta eh. Parang magkahiwa-hiwalay. Kasi hindi naman siya katulad nito na fix na yung ano niya, pagka ano niya eh. Yung pagka lubid niya eh. Kaya ito, pag nagtaya ko nito, tinitwist ko guys, ginaganon ko yung lubid. Para yung hindi magbago yung ano niya. Hindi ko tahi lang ng tahi. Kailangan ititwist ko yan. Bawat hila, ititwist ko yan. Ngayon guys, tinatanggalan ko na to ng ano, sintas para madali lang pagdukot. Tapos tanggalin natin yung insole. Para naman hindi masama sa pagtahi yung insole. Tapos guys, kailangan pag nagtahi tayo, ang purpose naman ito, kailangan itong swilas at saka yung body niya, kailangan matamaan mo yan, matamaan to sa pagtahi. Kasi kung tahi ka ng tahi ka lang, tapos pagdating dito, hindi mo matamaan to, ito lang ang matamaan mo. Pag natanggal yung tahi niya, tahi lang kasi yan eh, para may contact yung dalawa eh. Pag natanggal yung tahi niyan, tapos hindi mo ma... Pagtay mo dito sa gilid, hindi mo matamaan to. Ito lang. Maano yan? Hihilain yan. Useless yung tahi mo. Kailangan pag nagtahi ka, sisilipin mo rin na yung tahi mo, dito ang tama yan. Dito ang tama yan. Hindi dito. Guys, yeah. Magtahin ako guys ha. Ito ang gagamitin ko ng sinulid guys. Tapos gamit muna ako ng gloves. Ito yung gagamitin ko. Support lang guys dito. Kasi pag naghila kasi ako, parang ginaganon ko pag hila guys eh. Ganyan. Para naman yung daliri ko hindi makasit. Ito marami ng tama eh.
Kasi minsan matigas yung swilas. Sakit na sa daliri. Kaya may gloves ako para matigas yung swilas. Yan. Tapos paghila, ginaganon ko niyan. Dito pa rin ako mag-umpisa, guys. Iba to sa pagtahi ko dito, guys. Ito walang hindi ko naglalaki ito, sa dulo na lang. Dito ako sa umpisa magtahi, guys. Ang distansya sa agwat niya, guys. Nakita mo yung sima, guys. Yan. Sima, yan. Ito yung sima. Kahit ganito na lang ang layo ng agwat, guys, sa sinulid yung hakbang dito. Ito na lang ang pagbasihan natin, yung sima niyan. Ito at saka yan. Yan na lang layo. Hindi naman natin ma-estimate kung ilang millimeter yan or centimeter. Para hindi masyadong malayo yung agwat. Kasi kung malayo yung agwat, guys, tapos dikit lang kasi yan eh. Tapos okay lang sana pwede matanggal yung dikit. Halimbawa dito ka sa baba. Ito ang tahi mo. Tapos matanggal yung dikit na yan. Pag gumagano niyan, siyempre bumubuka yan, guys. Bumubuka yan kasi yung tahi mo nasa baba. Kung matibay pa yung swilas, kailangan ang tahi mo dito sa taas. Hindi dito sa baba. Sa taas kasi pag natanggal yung dikit, tahi na lang. Pag gumagano yung sapatos, mapigilan yung buka niya. Mapigilan kasi ang tahi mo nandito sa ibabaw. Pero siguraduhin mo lang na yung swilas matibay. Kasi kung malutong na yan, ayos list yung tahi mo dito. Mapupunit pa rin yan. Kasi hilain ng ano yan. Hilain ng ito. Hilain ng tila. Kung malutong na, dito na lang sa baba. Pakiramdaman mo lang yung swilas na kung matibay pa, dito ka sa taas. Kung medyo malutong na, sa baba ka. Pero mas maganda kung matibay pa yung swilas, dito na lang sa taas para pag gumaganon yung sapatos, mapigilan yung buka dito pag tanggal na yung dikit. So guys, ganito. Dito ako sa gitna magtahi. Ganyan yan. Pasok. Tutulan ko muna ito, guys, kasi waghag na siya eh. Akin na nga yung lighter lab. Ano pala ito, guys? Lagyan ko na lighter lang. Para dumikit naman sa konti. Meron namang pagkit nito, guys. Yung parang igalon mo sa sinulit, dumidikit siya. Kaya lang, wala akong pagkit eh. Kung yan, ganun ko naman yan, mahirap din. Kasi pag tanggal mo dito, pag hila-hila, minsan, mababara eh, yung ano dito. Dahilan na mabara dito. Kaya lang, ito na lang ginagamit ko. Sunugin ko. Dikit na yan siya. Yan na lang. Ganyan yan, guys. Pasok dito. Hila mo. Yan. Ang position niya. Kaya, abahan natin, guys. Isa. Yan, guys. Yan, guys, tama na yung allowance niya. Tapos kung halimbawa naman, guys, na magputulin nyo dito, hiwala nyo dito sa rolyo, minsan naman, hindi mo na lang putulin yan, diretso na lang. Pero kung halimbawa naman na putulin mo yan, maglagay ka ng allowance, guys. Itong haba na to, guys, kasi masama haba kasi ang gamit dito sa ano eh, sa inner kaysa dito sa outer. Kumbaga, so sa makina pa, ito yung sinulit na to, ito yung nakalagay sa bobbin, ito yung sa upper thread. Kaya mas magastos yung nasa ilalim, mas mahaba ang makonsumo niya. Kaya para hindi ka mas short, hindi mo susukatin mo man yan, ito yung sa labas na sinulit, ito susukatin mo to. Sukat ito. Hindi sila pantay, guys, na ano, haba. Ang haba nito, guys,
dudublihin mo ang haba nito times 2. Diba? Ito yung haba niya. Yan. Yan yung haba niya. Pag putulin mo yung ano doon sa rulyo, i-times 2 mo yan. Dudublihin mo. Putulin mo yan. Para hindi ka ma... hindi ka kakapusin sa sinulit. Yan guys, iwalay na siya. Oh. Iwalay na siya. Iwalay na yan. Kasi minsan kasi, pag hindi mo ihiwalay dito, pag nag-try ka na, minsan kumukulubot ito eh. Kasi palagi ito na ginaganon, ginaganon, kumukulubot yan kasi hindi siya naiwalay dito. Samantala na kung putulin mo siya, ano na siya, hindi na siya mahiwalay, hindi na siya kumukulubot eh. Kaya lang, hindi mo i-compare yung haba niya dito sa kabila, kailangan i-times 2 mo, dudublihin mo yung haba sa sinulit na ito, ito. Dudublihin mo ang haba nito kaysa dito. Ito na yung tama na sukat niya guys, hindi ka na ma-short niyan, hindi ka na kakakusin. Ganito pagtahe guys, ngayong haba, isukat natin dyan, ito yung distansya niya. Yan ang layo niya guys, oh. Hindi masyadong malayo yung agwat. Ganyan ang posisyon niya guys. Tapos pag kuha mo nito, ganyan ang posisyon niya. Iganon mo guys yung kamay mo. Ganyan. Palagi ka nakaganyan. Para yung tahi mo dito straight. Hindi siya gumaganon yung sinulit. Pag pick up mo sa sinulit, ganyan. Pop. Pick up. Yan. Tapos guys, pag malapit ng mahigpit yan, itong sinulid na to kasi parang lumuluwag yung pagkalubid niya eh. Kasi iba yung, hindi siya katulad nito eh. Yung pinakadulo dito, i-twist mo yan, ganyan. I-twist mo yung sinulid para humigpit yung pagkalubid niya. Twist, tapos sabay hila. Para yung lubid niya dito guys, hindi maluwag, parang maganda yung pagkalubid niya. Kaya palagi kang pag nagigpit ka, palagi mo tinitwist yung sinulid. Ganyan. Huwag mong pabayaan na yung pagkalubid niya lumuluwag. Kasi pag lumuluwag po yung pagkalubid niya guys, kasi ang dulo kasi nito, tatlo yata ito eh, tatlong ano yan eh, bago sa maging lubid. Tatlo yan, magkahiwa-hiwala yan. Pag lumuluwag yan dito, bali tatlong piraso siya na ano dyan, eh, parang hindi na lubid ang ano niya kasi lumuluwag na pag hindi mo ititwist eh. Palagi kang nagtitwist pag hila mo dito sa inner side na ano, lower side na sinulid. Tapos ganun pa rin kayo palagi kung ginagawa, i-maintain mo yung ganun para maganda yung takbo ng sinulid mo. Kasi kung ang pag-pick up mo sa sinulid sa baba, ginaganon mo naman yung takbo ng sinulid dito, mag-iba eh. Kung ano yung naumpisahan mo, ganyan ang naumpisahan mo, ganyan ang nandulo yan. Pag-pick up mo sa sinulid, ganyan ka na palagi. Ganyan, tapos hila. Tapos twist. Medyo matigas siya guys, kaya naglalagay ako ng glove sa daliri kasi ito yung ginagamit ko pag hila nasa sinulid.
Ito guys, pwede sana sa makinak na sana tatahiin to. Kaya lang, hindi pa naman ako nakapag-video sa inyo na kinakamay ko yung pagtahi ng rubber shoes. Kaya ngayon, kinakamay ko na lang para naman makapag-share naman ako sa inyo kung paano ako magtahi na rubber shoes na nasa gilid na naman tinatahi din sa ilalim. Opo. Ano yun? Ay, may nagpe-print po kayo ngayon? Opo, sir. Twist. Kailangan palagi ka nag-twist guys para mahigpit yung pagkalubid ng sinulid. Hila, twist. Up. Ito yung takbo ng pagtahi guys. O tingnan mo. Yan yung takbo ng tahi niya. Parang masin din. Pero sa masin naman, kung hindi ka rin marunong mag hawak sa sapatos, tapos lalo na pag automatic o kaya yung manual na iniikot mo pa yung ano, yung pedal. Tabingi din yan guys. Sa kamay naman, pag ang pagtahi mo naman ay hindi mo maganda paghawak o kaya ano, tabingi din. Depende rin yan sa'yo. Kahit masin yung ginagamit mo, kamay ginagamit mo, pag talagang hindi mo ayusin pag ano, lalo na pag minabadali mo, talaga masira pa rin yung gawa mo doon. Depende sa gumagawa yan. Kaya ganito, ito yung takbo ng ano, pagtatahi ng kamay yung ginagamit. At saka yung pag ano mo, pag pick up ng sinulid, maintain siya. Palagi mong ginaganon, pick up, maintain, hindi yung pababa ka naman, talagang ganon palagi. Tapos twist mo, yeah, maganda yung takbo niya, straight din, di ba?
Palagi ko tong tinitwist guys ha. Bawat hila twist. Tingnan mo yung ano, yung ano nang sinulit, mahigpit. Hindi buhaghag yung sinulit. Kasi palagi kong tinitwist, eh, bawat hila, twist. Ngayon guys, pag nagtatahe ka naman yung isang ano niya, Paris, kailangan kung ano yung distansya dito, ano yung agwat niya, tatahe, pareho din dito. Kasi minsan yung customer kasi pagkatapos natin, tinitingnan yan eh, ginaganon yan, tapos ginaganon pa sa likod. Kailangan tanta yung dito niya, yung layo. Lalo na yung mga customer na masilan, ginaganon yan eh, tinitingnan yung tahe. Kung pareho ba, baka maya, mas mababa dito, tapos dito sa kabila, taas. Tapos, madikit dito, dito na mamalayo. Kailangan, palagi mong kinukumpir, mintin yung ano mo tahe. Ano yung ginagawa mo dito, ganon din sa kabila. Yung customer, ginaganon pa yan, ginaganon, ganyan. Tapos minsan, tinitingnan pa yung dito sa unahan. Lalo na pag rubber shoes, kasi yung iba nga ayaw ipatay yung rubber shoes eh. Gusto dikit lang. Ayaw pa na malayo yung agwat kasi pangit daw tingnan. Kailan, magkadikit yung agwat. Kaya ang pagkatay ng rubber shoes guys, masihilan. Ayaw nila na malayo yung agwat. Ayan, talagang kunting ingat din sa pagkatay ng rubber shoes. Lalo na pag kinakamay mo pagtahi. Pwede mo naman magaya yung tahi ng makina eh. Kasi sa makina naman, sa machine, mayroon namang adjustment doon. Mayroon na i-adjust mo na malayo yung agwat. Mayroon din adjustment na magkalapit yung agwat. Parang kamay din. Pwede malayo, pwede magkalapit. Sa kamay, pwede mong higpitan, pwede luwagan. Ganon din sa ano, sa machine, pwede mong luwagan yung spring niya. Diyan mo higpitan. Ganun lang yan guys, pareho lang yan. Guys, malapit na siya matapos. Ngayon guys, dalawang step na lang siya para mag-lock na tayo. Dalawang step na lang ngayon. Bago tayo dumating doon sa ano, sa pinaka umpisa ng tahi, kasi doon dito tayo nag-umpisa. Dito rin tayo magtapos. Dito rin ako maglalak. Ngayon, dalawang step 'yan.
isang step dito, dalawang step dito, tapos na yung tahi. Ngayon, bago pa naman na pangalawang step, dito pa lang, maglalak na ako, guys. Tapos sa huli, maglalak din ako. Ginagawa ko po yan para naman, kung halimbawa, matanggal yung lako dito, nakalak pa rin sa dito sa dito banda. Kasi di naman natin maiwasan, baka mamaya yung pinakadulo natin naglalak tayo, matatanggal sa katagalan. Kaya bago pa lang matapos yung tahi, dito pa lang banda, sa likod, naglalak na ako. Tulad dito guys, oh. Yan, nilalak ko na yan. Pero hindi pa yan ang pinakahuli na tahi. Nilalak ko yan guys, oh. Yan, lock na yan. Ngayon naman, ito na yung pinakadulo para matapos yung tahi. Pagdating dyan, naglalock pa rin ako dyan. Ibig sabihin, dalawang beses ako naglalock guys. Bago matapos yung tahi. In case lang po yan, pag natanggal yung unang lock. Yung pinakadulo na lock. So guys, tapos na yung allowance niya. Hindi naman na ang importante, hindi tayo magdugtong. Yan, tapos ito, may sobra pa siya. Minsan guys, glue ang nilagay ko dyan para dumikit siya, pero lighter na lang eh. Iwasan lang diyan naman masunog yan. Diyan nagtatapos yung tahi guys. Nilakod diyan tapos nilakod diyan sa pinakahuli ng tahi.